Lakas tama, nagpaliwanag na sa iskandalong ginawa. Bugoy na Kuykoy, hinangaan ng mga babaeng nakasama nila sa podcast sa pagkakaroon ng maraming asawang. Nakilala nga si Bugoy na Kuykoy sa pagkakaroon ng maraming babaeng kinakasama. Sa ganong estado nga ay maraming hindi sumasang-ayon. Sa naging podcast nga ng Two Joints na Milk and Wine ay tila naintindihan ng mga babae ang mindset ni Bugoy na Kuykoy sa pagkuha ng maraming babaeng makakasama. Diba? Like sa mata ng iba, like mali daw yung magkaroon ng multiple wives and shit. Tapos yung iba naman, like katulad sa atin, like agree tayo na nahagip namin kung ano yung goal or yung mindset na meron kayo. Para sa amin, like tama yun, okay yun. Kaya napatanong din ako, like totoo ba na parang social construct lang din yung tama at mali? Ayun, so, naman yung depende rin yung pagdating sa multiple wives. Depende rin yan kung ano ang purpose nun. Right. Kasi yung iba, ang purpose nila kung ba't nila gusto pleasure na marami tatlong babae sa bahay nila is sexual pleasure nila. Mm-hmm. Yun yung mali. Yun yung mali. Yun kasi yung mga mali na na viewer na nanonood sa inyo na parang akala nila sexually lang. Mga makikita yung utak na hindi nalagi. Mali talaga yun kasi isipin mo, kunyari, sexual pleasure lang yung trip mo. Gusto mo lang mag-threesome-threesome lagi. Mm-hmm. Oh, fuck up ka nun eh. Right. Yeah. Ba, hindi ka makakapo. Isipin mo may tatlong pek-pek lagi sa bahay mo. The purpose naman ng multiple wives, parang yan, sa mata namin, ang unang iniisip namin yung teamwork. Yeah. Pag mas marami tayo, mas madali. Oo, mas madali tayo, magtutulungan tayo. Mas yun ang iniisip namin eh. Mm-hmm. Hindi yung, kumbaga, yung sex, mangyayari din naman, bandang huli. Yeah. I think situation-based lagi. Sa ibang balita naman mga Lodi, Lakas Tama nagsalita na sa iskandalong ginawa. Kamakailan nga ay usap-usapan sa social media ang bidyong ibinahagi ni Lakas Tama na kung saan ay may sinisigawan itong isang fan. Ito mga tama, may post itong katama natin. Oh. Ulit yung sinabi mo, Ton. Ito gusto nyo, di ba? Binabastos nyo. Oh. Tingnan nyo ngayon, may mababastos. May mababastos dito. Ito, wala naman, di ba? Ito ba, gusto nyo yung content, ha? Sa video ang inilabas ni Lakas Tama sa kanyang Facebook account ay tila nagpaliwanag ito patungkol sa nangyari. Dito nga ay sinabi niya ang dahilan kung bakit niya nagawa ito. What's up mga tama, maganda gabi sa inyo. So yun, nakita niyo nga yung video. So tingin ko, hindi naman lahat siyempre nakaintindi. Papaliwanag ko sa inyo, no? Kasi marami nagsasabi na ba't binidyo ako para okay, so ba't kailangan pang gawin yun para no, magmatapang. Hindi siya ganun mga tama. Ginawa ko siya para malaman nyo. Kasi off-cam talagang marami. Marami kayo. Hindi lang yun. Hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat o sampu. Marami na. Marami na naganap. So, naisipan ko lang na siguro mula ngayon. Kasi sinabi ko naman sa inyo, pasensyaan tayo, di ba? Pag ganun ang tawag niya sa akin, di ba? Sinabi ko na sa inyo yun. So, yun. Maraming salamat din sa mga nakakaunawa, no? Sa mga katamang matitino dyan. Pasensya na kayo kasi mas napopokus ako sa mga basher, pasensya na kayo. Kaya, ayun, alam ko, nadidismaya rin kayo sa akin kasi yung pagbabago ko, na woodlock, pasensya na talaga. Kasi kahit ako, gusto talagang magbago ng buo. Ayun, habol ko lang din, no, sa pa-picture, wala namang problema kung nasa magandang timing tayo, mga tama. Yung tipong nasa pila na ako, umipila ako sa Mercury Cross, umipila ako. Pero yung tipong naglalakad na ako, hanggat maaari, please lang, huwag niyo na akong harangin. Kasi, halimbawa, ganito, meron pa akong hatid na bata. So, kung unahin ko kayo, maaharang. Let's say na 1 to 2 minutes, di ba? O, baka may humaboy pa sa likod, pag nakilala pa tayo, di ba? Sana maunawaan niyo yung mga tama. So, yun lang. Respeto para sa lahat, lalo na sa pamilya natin. Kayo mga Lodi, anong masasabi nyo sa pahayag ni Lakas Tama at sa mindset ni Bugoy na Kuykoy? Comment down below lang mga Lodi, atin niyang pag-uusapan.